So hello guys, good morning, magandang umaga sa inyong lahat. So yan, kasama natin ngayon si DDTV Official at si Uragon Honey. At yan, yung ating kasama si Jimboy. So isa sa mga kapatid nung anim. So yan, so nandito kami sa kanilang bakuran. At may gagawin tayo ngayon para pasayahin yung mga bata. At dahil po yan sa mga sponsors ng Uragon Honey YouTube channel. So nagpapasalamat po kami sa mga sponsors Uragon Honey dahil mapapasaya na naman natin ngayon ang anim na magkakapatid. So yan. So yan guys, mamaya abangan nyo yung mga gagawin namin. Welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. Guys, nandito tayo sa bahay ng anim na magkapatid. Yan si Roy, yung panganay. Busy mag hugas. Yan po, nagsaing na sila. Yan, si Katay. Tay! Katay! Ano, kumusta? Anong gagawa? So mamaya po, mamaya guys, paglulutuan natin sila ng ng ulam. So merong nag-sponsor sa atin ng pagkain. So paglulutuan natin ng anim na magkakapatid. Magluto tayo ngayon po. Okay lang ba magluto tayo? Ay, sige. Sige, magluluto ako ngayon dito. Lutuan ko kayo ng ulam. So guys, ito yung kanilang kusina. So, nasiguro ko tong butane gas. Ito, bumili ako ng butane kasi pasiguro ko lang. So nagkataon na basa yung mga nila, basa yung mga kahoy. So siguro, so dito na lang ako magluto sa butane. So yan guys, nandito tayo ngayon sa loob ng bahay ng mga bata. Yan. So yan, napakaganda na ng bahay nila. Talagang pinaganda na ni Uragon Honey. So yan guys, so ito yung kusina nila. Yan. So yan yung biniling TV ni Uragon Honey sa kanila. Yan yung mga upuan na bigay ng sponsors. Lamesa. Yung mga utensils nila. Yan, may washing machine. Mga bigay sa kanila ng sponsors. So yan din yung kanilang ito yung kanilang higaan. So yan. Yan si Roy yung, asin yung panganay? Iyo po to si Rolly. Si Rolly, tas ikaw? Pandua po. Pangalawa pala. Tas ang pangatlo? Uni po. Ay sunod po, yan po sa kuya, yan po doon sa hindi ba po sa Hindi ko parang kung sa ini ba? Anong pangalan? Django. Si Django. Tapos sunod si Jimboy. Tapos sunod si Junel. Tapos yun si Jimboso. Si Renald. So yan. So guys, magluluto muna ako habang sila ay papaupuin ko lang muna yung panganay para makapag-relax siya ngayon. So ako muna yung magluluto. So ito na guys yung ating gagayatin mamaya. Patatas, sibuyas, bawang. Yan ang binili ni Uragon Honey. Ito po ay galing sa ating sponsors guys. Ako lang po ay magluluto. At yan, mamaya lutuin natin itong, pasarapin natin para sa mga bata. Lagyan natin ang aking paboritong oyster sauce. Tato puti. Yan, magluto ako mamaya ng popcorn guys. Kasi hindi nila alam, magsuswimming sila mamaya. Yan. Diyan muna kayo guys. At magbabalat muna ako ng sibuyas.
So hello guys, so ngayon magluluto tayo ngayon ng ating tanghalian. So tanghalian ng mga bata. So magluluto tayo ng adobong manok. So kasama ko sa pagluluto si DJ TV at si Uragon Honey. So may ginagawa si Uragon Honey sa labas kasi may surprise siya sa mga bata. So for the meantime, yan, magiging tayo ngayong cook and chef dito sa mga bata. Lutuan natin sila ng adobong manok. At mamaya guys, ito, galing sa ating mga sponsors. Salamat po. Yan, Pure Foods. Barbecue tayo mamaya, ihaw-ihaw. Beefies, hotdog. Yan, 2 kilo to. Ihawin natin to sa mga bata. So, TV mag-ihaw mamaya. So, ito yung kakaiba ngayon guys. May twist sa ating adobo. So, lalagyan ko siya ng oyster sauce. Tapos, itong tang powder juice na pineapple flavor. I-mix natin dito mamaya. So, yan guys. So, abangan nyo kung paano ko to gagawing adobo. Pero kami, nasaknak pa doon sa mga. Yung ito ba sarap. Ang bango guys ng niluto niya. Bawang sibuyas pa lang yan at saka paminta. So, ilagay natin guys yung manok. May tampang takot po guys. Ito po yung panganay na sa magkapatid, si Rolly, sunod si Roy. So yan, kakarating niya lang kasi nagtrabaho ka? Anong pinasukan mong trabaho? Sa construction? Nagano kang buhangin? May buhangin ka pa? So nagpasok daw siya sa construction dito lang sa malapit. Pinuntahan ni Idol Roy kasi kailangan niya andito siya ngayon kasi may surprise kami sa kanila sa mga magkakapatid. So yan. So umabsent ka muna. Absent ka muna sa trabaho. Yan. Kasi sayang naman hindi mo ma-experience yung ano mamaya, yung sorpresa. So guys, ilagyan natin itong ating oyster sauce. Ating asupan. Yan, ito mo. Susa. Oh. Guys, habang nagluluto ako guys, so gagawa si Uragon Honey at DJ TV at kanya mga kasamahan ng improvised swimming pool dito para mamaya mag-swimming yung mga bata. Swimming ka? Yeah. Swimming ka? Gusto mag-swimming? Yeah. Yes? Ka? Yeah. Mas-swimming ka? Gusto mag-swimming? Yeah. Swimming pool? Yeah. Very good. Swimming? Luto mo. Manok. Gusto mo yan? Sarap? Manok po. Makakarigos kita dyan. Mas-swimming. Ha? Pasisang? Oh. Dito, dito. Oh. So guys, kumukulo na yung ating adobo. Swimming kita? Swimming? Swimming? Ano da ne? Ano ne? Ano yan? Kulay. Gulay, very good. Ano to? Kulay. Gulay pa din. Ito, halika. Junel, anong hayop ito? Kulay. Ito, ano to? Ayam. Ha? Halika dito, halika. Halika. Tingnan mo to, halika. Nel, halika. Tuturuan kita. Ang tawag dito ay Udo. elephant. Sabi, elephant. Yeah. Elephant. Diba? Very good. Sabi, elephant. Ito, giraffe. Sarap. Buka. Giraffe. Sarap, hindi sarap. Giraffe. Sabi, giraffe. Halika. Turuan ko kayo, dali. Halika. Ayun guys, oh. Halika, tuturuan na kita nitong mga animals. Halika. Ito, mga animals. Tingnan mo to. Ito, horse. Sabi, horse. Horse. Sabi daw, horse. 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 Hindi lang ba yun? Ito, hindi nga, ano yun? Ito, halika.
Anong tawag dyan? Ayam. Dog. Sabi dog. Tok. Dog. Dog. So, Ano? yan. Elephant. Sabi elephant. Elephant. Ano? Elephant. Ato. Elephant. Sabi daw, A. Nakabasa ka? Tagalog? Hindi pa. Video ka mantok doon ni hermano mo. Turuan ko kayo magbasa. Grade 3 ka na ito po. Dahil naman ako nakatapos kaya ito. Naka-grade 3 ka lang. So, pwede ko kayong turuan magbasa. Turuan ko ni Kuya Muroy magbasa. At least pag natuto na kayo magbasa, pwede nyo nang turuan yung mga kapatid nyo. Kunting panahon pa. So, pag-aralan natin yung strategy. Kung ano yung approach na gagamitin natin dito sa mga bata. Sa pag-tutor natin dito sa mga bata. So, sayang naman itong mga learning materials nila. Oh. So, Ano? gusto mo yan? Hotdog? Hotdog. Hotdog? Kain ka yan? Ano? Po, hotdog pa po yan. Ano? Hotdog din. Mamaya, barbecue natin, kainin nyo. Dua. Tok. Dua. Sarap. Opo. Ano? Tulo. Toyo. Tuyo. Ano? Suka. Tuwa. Asukal. Sugar. Basuka. Gin. Sukal. Kape. Ito, ang tawag dito. Paminta. Malita. Paminta. Ano to? Sarap. Wala. Misin. Susudoro. Hotdog. Sabi hotdog. Hotdog. Gusto mo magkakangkaan? Kain ka nyan? Mamaya. Kain ka nyan ha? Ha? Kakan? Iyo. Okay. Eh. Sarap yan. Sarap ba na eh? Sarap. Sarap yan pare. Pare. Sarap yan pare. Ngayon. Mainit yan, mainit, mainit. Adobo, manok, Sinan. manok. So yan guys, ang gagawin natin ngayon, pag-aralan natin kung ano yung approach na gagamitin natin sa bata. Oh, ngiritan. Kasi tuturuan ko sila kung paano yung simpleng letters, mga numbers from 1 to 10. Ganyan. So kailangan nila talaga, ang kailangan ko ay masiko yung attention nila muna. Kasi marami yung mga nila ginagawa, pag ginakausap mo sila, marami yung iba-iba yung ginagawa. Siguro, dali natin sa laro. So yan. So sa susunod na episode guys, punta kami dito. So kung, ngayon kasi mag-swimming sila. So definitely, sabog yung attention nila. So wala sila sa focus niyan. So pagbalik namin dito, magdala ko ng mga ibang learning materials. Diba ka? Sama ka? Diba? Diba ka? At magtuturan natin yung mga bata sa mga pagdating sa alphabets at numbers. So yan, alphabet at numbers lang muna para at least mapamilyar nila yung alphabet. So yan. So magdala nila ng lollipop. Gusto niyo lollipop? Yo. Ano, gusto mo lollipop? Iyo. Very good. Chocolate. Tulit. Chocolate pa. Gusto mo chocolate? Gusto mo chocolate? Yo. Chocolate. Yo. Ayun. Chocolate man. Dua. Sige, pirma, basa kita. Basa. Yeah. Sige. So magdadala akong chocolate tapos lollipop para sa kanila. So yan. Sama natin si Uragon Honey. Pen. Oh. Baka sponsoran tayo ng chocolate at lollipop ni Uragon Honey. Pen. Ayos. Ayos. Bliss. Oy, very good. Bliss pa, very good. Yan. Marunong mo sila. Mga kapatid mo, hindi pa talaga nakatungtong ng school. Si Jimboy, naka-punta to sa school? Hindi talaga. So ikaw, marunong ka magbasa? Kaya mong basahin yung Tagalog? Tagalog? Tatawan ako bumasa. English? Yan, naluyo. May na ka sa English. So, yung mga kapatid mo kasi, sa susunod na araw, baka pumunta kami dito ni Kuya Muroy at turuan ko yung mga kapatid mo sa sa pagbasa ng letters tapos numbers. So, yan guys. Mag-tutor tayo dito sa mga bata. At lang, tawang pong galing. So guys, ilalagay ko na tong tang. Yan. So, lalagyan natin itong powder. At tang, yung ating lulutoy na adobo. So, tutunawin ko dito sa tasa, tapos lalagay ko lang dyan. So, madali na maluto. Ay! Ganda! Ito lang sabaw niya kasi para hindi na magdagdag pa ng another water. Tunawin lang natin dito. Lagi na po? Hot? Sarap. Lagi na po?
Wala din sa luto. Ano po? Ano? Very good din po. Yan, dapat magpo ka ha. Po. Hotdog, luto ko din at san. Sabi ko nga kanina, kinausap ko yung mga bata kanina. Talagang ano pa sila, wala pa silang alam-alam sa letters tapos sa numbers. Kasi hindi yata sila talaga kapag Oh, yung dalawa lang, si Rolly tapos si Roy. Marunong na din magbasa si Roy. Kaya lang talaga, since talaga hindi pa nakatungkol ng ano, dapat na sa spelling. pwede. Pero for the meantime, pwede sila ano, pwede natin silang turuan ng simpleng letters, yung mga pangalan ng hayop, maghawak ng lapis, binan natin ng lapis. Well, kahit pa paano kung kahit ganyan yung kalagayan nila, kung talagang matutukan sila o matutukan sila kahit pa paano. Oo, Matututo sila. maghawak ka lang ng lapis, tapos papel, color. Gusto mo? Gusto mo? Ano? Sila? Hindi na nung kanila, gusto nila. Basta daw may lollipop tapos chocolate, ano? Lollipop, chocolate. Okay, pare. Yan guys, luto na yung ating adobong manok. Manok. Adobong manok Dugo. sa oyster sauce at Dugo. sa ano, Dugo. pineapple juice. Pineapple juice. Yan. Ayos. Ang gigibo mo naman, inom? Bad. Sarap. Yan, kain tayo sa labas, doon tayo sa ilalim ng puno ng ano, mangga. Sige na. Pabilong tayo sa dito. Stop. Eh? Yan guys, kumakain sila sa labas. Taka na! Ungit, unta ka? Ungit? Oh! Oh! No, no, no. Oh! Abang kita dyan malipot. No, no. Oh! Yo. Yo no. Yo. Aray. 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 Uy. Yan, si Katay. Naubos yung isang ano. Tira lang mga kutsara at tinidor. Galing kumain. Ayos. So guys, ang saya nila. Ay, ito agad. Yan guys, luto tayo ng popcorn. Yan, ating popcorn. Wow, puno. Guys, yung ating popcorn. Wow. Oh. Luway. Luway, luway. Luway, luway. Luway, luway. Bungso. Buka ka na naman na. Hindi naman po yung abo. Jesus. Wow.
Pauwi na kami na Oragon Honey kasi hapon na. So nag-swimming yung mga bata. Nagluto natin ng tanghalian, ng merienda, na hotdog, tapos nag-popcorn pa. So yan guys, uwi na kami. So sana lagi kaming welcome dito. Okay lang ba? Lagi kami bumalik. Okay lang. Oo. So yan guys, salamat sa inyong panonood. See you on our next video. Bye-bye.